Puls von 130. Ich fühle mich gerade wie in so einem Actionfilm. Mit mir? Nee, weil sie sagt, sie musste dringend zur Toilette und ich gerade um mein Leben wickel, damit sie schnell zur Toilette gehen kann. Tschüss. Tschüss, bis später. Ja. Ah, Schweißkleid. So, bitteschön. Ja. Hurra! Du hast geschafft! Danke! Tschüss! Hindi kami Chikidudi. Sayang lang hindi ko nakunan yung video kanina. Inanuhan ko siya. Good morning mga ka-Chikidudi. So ito yung breakfast ni Ruby. Binigyan siya ng kape. Ako nag-request ng kape. So yung sa akin is hindi pa. Okay, wait. Okay. This is high sis tea. Kind tea. Sit sa market the iPad here. Say it in Morgan, Chikidudi. Say it in Morgan. Say it in Morgan, come. Up. Then mak din hand salvers. Wait. So may ano dito. Ay. Makan salva. Got it? So, yun mga Chikidudi. Wala kaming tulog mga Chikidudi kasi si Ruby is super ano siya. Sasaktan siya talaga. Masakit yung ano niya. So, ganyan ka. Ganyan ka simple ang breakfast. So, wait, Ruby. Which one you like? Brötchen or this underbrot? Brötchen? Okay. So, see. Bishop, butter oder margarine? Sama, please. Kadalawang ano na, halos every hour. Then naka 2 hours na siyang binibigyan ng gamot. 7 o'clock binigyan siya, tapos 8 o'clock na naman. Yung paracetamol, ibuprofen. Ibuprofen. Yeah, that's for the effect. Well, that can start smart sen. Super, ng sakit. So, marmalade, ay na, marmalade din sana. Ha? Butter? Ang käse? So, dito mga Chikidudi, yung breakfast at saka yung dinner, the same lang. Lahat ng hospital is ganyan. Bread lang talaga ang breakfast at dinner. Tapos, lunch ka lang makakain ng yung right meal talaga. Kanya dito sa Germany. So, ayan mga Chikidudes.
7 o'clock binigyan siya, tapos 8 o'clock binigyan na naman kasi umiyak talaga siya. So, wala pang tulog. See, Mom. See. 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 Come here. Put it here. You have to wash your oh, you have to comb your hair, ne? Aber ich habe schon kurz von 130, ich bin jetzt gerade wie in so einem Actionfilm. Ja. Nee, weil sie sagt, sie muss so dringend zur Toilette und ich gerade um mein Leben wickel, damit sie schnell zur Toilette gehen kann. Tschüss. Tschüss, bis später. Yeah. Ach, Schweißkleid. So, bitteschön. Ja. Hurra! Du hast geschafft! Danke! Tschüss! Hindi ko naman Chikidudi. Sayang lang hindi ko nakunan yung video kanina. Inanuhan ko siya I'm sorry. Yung doktor, yung naka-blue is yung doktor yun. Inanuhan na siya. Yung ang haba ng ang taas ng niya, yung tahi niya. Tapos nakaikot pa sa harapan, front and back yung tahi niya. Grabe. Ang taas. Tapos, yeah. This is... So, baka uwi kami bukas daw. Mamaya, may x-rayhan siya mamaya. Tignan yung, yung metal na linagay. Kung hindi ba yung position ba. Kaya x-rayhan siya. Then, and after 2 weeks, may si Ruby, may control na naman siya after 2 weeks. So, ayan. Was ist schon das? Nee, das geht nicht. Das ist doch... So, ayan mga Chikiddos. Ito yung pagkain ni Ruby. Tara! Potato, carrots, and tsaka isang slice ng pate. So, Ruby, ito yung dessert. Nein, das ist kein Oliven. Was ist das denn? Das ist eine Dessert. So, dito naman yung akin. I did not expect na mga ko. Kasi wala ako sa system ngayon. Bukas pa yung ko, food ko actually. Pa-order lang ako kay R ng McDonald's. So, ayan. So, ayan mga Chikiddos. Let's eat. Kasi wala tong timpla eh. Kala nyo ba may timpla yan? Wala yung timpla. Pag nasa hospital na wala mga timpla. Kaya. Si Ruby, kumain na siya. Ayan, may timpla na to. Dessert natin mga Chikiddos. Cherry and pineapple. Tapos may tea ako. Kaya natin ang isin.
sa'yo. So ayan mga chikidudes, finally pwede na tayong umuwi. Pinayagan na tayo ng doktor na makauwi na si Ruby. At very good kasi ayoko magstay din sa hospital ng mahaba. Galing kami sa x-ray. So medyo okay na yung yung loob, hindi na siya masyadong namaga. Kaso lang we have to come back mga in 2 weeks time para sa control x-ray. Then may bago siyang Di excited. May bago siyang yung cover. Ayan. Tapos ang haba ng tahi, ganyan katahi. Ang haba, ganun siya kahaba. Sa dito na side, tapos dito naman sa harapan meron din tahi. So ayan, naghintay na lang ako sa driver ko. Hinintay na lang namin si Arn. So ligpit na ako. Tignan natin ulit kung may naiwan tayong mga panty at char. So wala naman. So ayan, wala siya. So haggard ang yaya niya, walang tulog. Much later. Yes, sinunod na tayo ng driver natin. Uwian na. Ayan si Ruby. Oh, astig ako ate. Ate het awa. Ate het Krankenhaus. Sleep na si Ruby. We're home. So that's all for now, mga chikidudes. Thank you for watching. So please don't forget to share, like, subscribe to our YouTube channel, Kiray and Kiddos. Bye!